Hello guys! Ngayon, check natin ang update nga pala ni ROS. Destiny or Doom. Rossversary is coming. Rossversary nga pala ni Ross ngayon. Anniversary ngayon ni Ross. Happy anniversary nga pala Ross. Sana anniversary ka. Nagpapaswerte ka ng mga nataya ngayon men. Salamat sa pagpalo sa atin. Rafael Evaldes nga pala Lods. Benji, salamat sa pag-follow ng ating page mga boss. Check natin ang update ni Ross. Check natin. Ayos din yung update niya ngayon, no? Walang sound siya. Baka napasama lang dun sa tinanggal ko yung sounds kanina. Check natin nga ngayon, men. Check natin to. Madami na din siya pa-promo ngayon. Ganda ng glider ng dragon yan. Madami na din siya mapapasama dito. Pwedeng tamaan, ano. Dami pwedeng matamaan yan. Wala pa rin pinagbago. Tapos Rossversary. Paayos din mga, ano. Kaso mukhang maraming magagastos dito kung, ano. Kung sakaling tataya ka. Dito itong third Rossversary. Ito yata ay ito sign in. Hintayin tayo. Tayo makiklaim. Kailangan natin paramihin yung mga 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 10 million. Nabuti natin 10 million. Ito nga pala guys, tinapos ka. Kailangan nyo tapusin yung mission sa mga hindi nakapaglaro dyan sa ROS. Ito tapusin nyo dapat yung mission. Itong bagong update nga pala ng ROS sa mga hindi pa nakapaglaro dyan ng mga lods. So, yun lang mga idol. Thank you. Ito ang update ni Ross. Ngayon. Wala pa rin pinagbago. Kasi wala naman ako pan-top up eh. Wala naman ako masyadong pan-top up kasi hindi ako top-upper. Gusto ko yung tataya talaga ako. Jackpotan ka. Sumadalan ka. Ito, wala pa rin binago. Ito, ganun pa rin. Yun lang guys. Thank you.